21 aplikante agad natanggap naman sa job fair sa Bayambang, Pangasinan. Alamin natin ang detalye ng balitang yan kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot sa 21 aplikante ang agad na natanggap sa trabaho sa isinagawang job fair ng Public Employment Service Office o PESO nitong Nobyembre 17 sa St. Vincent Ferrer, Prayer Park sa bayan ng Bayambang. Dinaluhan ng aktibidad ng 7 lokal na employer at 2 overseas employer na nagbukas ng iba't ibang oportunidad para sa mga Bayambanggenyo. Umabot sa 82 ang bilang ng mga individual na sumubok mag-apply ayon sa tala ng PESO. Patuloy na hinihikayat ng PESO ang publiko na samantalahin ang ganitong mga programa upang mapalawak ang oportunidad sa trabaho, lokal man o internasyonal. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.